sa ating tutorial about sa editing software ng Adobe Photoshop. So ngayon po, ituturo ko po kung paano po matanggal yung background sa isang picture o sa isang image po. Okay? So ang pinakagamitin na pwede natin matutunan sa Photoshop ay yung pagtanggal ng background sa isang picture o sa isang image. So, makakatulong ito para makapag-stick tayo dun sa subject ng picture. Halimbawa, may isang tao, yung background, gusto mo alisin yung background at palitan, pwede natin i-apply po itong tuturo natin ngayon. So, pwede natin palitan yung background or ilagay yung picture sa ibang background. Ganun po. So, maraming mga ways kung paano po gagawin yun dito sa Photoshop. Meron tayong dalawang basic lang, simple steps kung paano natin gagawin yun. So, let's start po. Yan. So, pwede nyo po makuha itong software na to sa ating YouTube channel. Pwede nyo po mag-download. So, ayun po. Magkukuha tayo ng sample na picture or logo muna para medyo madali. Gagamitin natin for editing. Pag-remove ng background. So, pilitin natin yung file. Meron tayo dito pictures. So, ito, meron tayo dito logo. Open po natin. So, yun. So, medyo malaki siya. Pwede natin litan using this zoom tool. Dito sa may kaliwa. Dito po, no? Pag pinalit natin, zoom out natin dito. Yan, para medyo nakita natin na maayos. So, ngayon, bago tayo mag-edit, kailangan gagawin muna natin siyang layer 0 o layer itong picture na to. So, paano yun? Ito tayo dito sa lower right portion ng ating software. Double click lang po natin ito. Double click. Ayan. So, yun. Pagka double click po ay nakikita nyo dyan, select OK. So, yan. So, pag nakita nyo may layer 0 na dito sa ating picture, it means okay na po. Pwede na tayo mag-edit. Okay. So, next po ay gamit na po tayo ng tools na siya gagamitin natin para magtanggal ng background. So, napakadali lang po nito. Punta po tayo dito sa toolbar, yung mga tools dito po. No? Dito sa kaliwa natin. Hanapin natin yung magic eraser po. So, napakadali lang po ng proseso. Ito po siya yung magic eraser. Right click nyo po dyan. Ayan, nakikita nyo dyan yung mga ibang klaseng eraser. So, select natin yung magic eraser po. Ayan. So, after nun, punta tayo dito sa image natin. Ayan, pindutin natin or point out natin itong background na ito, which is white. No? So, by the way, madali lang ito kasi ang background natin ay solid color. No? Isa lang yung kulay niya. No? Pag iba-iba itong kulay ng background, medyo mahirap, medyo complex na po yun. Pero ituturo din natin kung paano gagawin. So, dito muna tayo sa madali. So, after nun, pindutin na po natin yung background. Yan po. So, instantly, nawala na po siya. So, nawala na yung background niya. So, to make sure, pwede natin i-zoom ulit dyan. Pag may mga nakita tayong mga tira-tira pa sa gilid, o kaya naman ay may kulay pa ng background dyan, pwede natin i-erase using the eraser tool. Since wala naman siyang natira, okay na po siya. So, nandun po yung eraser tool. Yan. So, mas madali siya kasi ang background niya ay isang kulay lang. Kaya, nabura lahat. Madali siyang mabura. So, ganun lang po.
So, after nyan, save as natin. Go to File. Ayan, transparent